Iba po yung nagsilikas na sa doon sa mismong Taal. Ayan po, pakishare na lang po ng ating live. Taal Volcano, sa likod po yan. Ayan po yung mga tao sa baba, mga nanonood din. Kinakabahan lang kami dahil baka hindi lang usok yung ibigay niya. Grabe po, grabe yung grabe. Yan po yung nangyayari ngayon. Share natin yung video. Yan na po, ang dami. Nakapal po ng usok. Yan o, makita nyo po. Makita nyo ba? Dito po kami sa taas ng bubong. Pero nakatatlong lindol na ngayong maghapon na to. Tapos biglang sumabog. Salamat. Share niyo yung video para kumalat yung natin. Para maalarma yung natin, mga media. Ibigay na uso ko. Ayan na, sumabog pa ulit yung sa baba. Grabe. May mga bangka pa. Yan, nagsisilikas na rin yung mga bangkang iba. Madami ng tao sa tabing dagat. Grabe, nakita niyo ba yung usok? Ayun po, oh. Ayun, oh. Grabe.